Hi everyone, I am Stephanie Merx and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys, bibigyan ko lang kayo ng 5 tips kung paano i-manage ang YouTube channel at paano ma-hit yung 4,000 watch hours at saka yung 1,000 subscribers po natin. So, dito guys, kung ikaw ay bago pa lang sa akin pong YouTube channel, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko para sa inyo. So, dito, mag-umpisa muna tayo sa intro. And welcome back again to my YouTube channel. So, ayun na nga guys, yung video po natin na ito is para po doon sa 5 tips kung paano i-manage yung ating pong YouTube channel. At the same time, para ma-hit po natin yung 4,000 watch hours and 1,000 subscribers po natin. So, itong limang tips na ito guys is hindi po talaga originally galing po sa akin. Ito po guys is natutunan ko or na-adapt ko rin sa ibang mga vloggers, which is yung mga 100 subscribers na, yung mga na-monetize na ng mga channel na nagsishare din ng kanilang mga tips or mga secrets kung paano mag-boom or mag-boost yung inyong YouTube channel. Yung kanilang YouTube channel pala, sorry. So, dito guys, yung 5 tips na ito guys is subok na siya na talagang effective siya. Then, pasok siya dun sa rules and regulations ni YouTube channel. Dahil ito rin po talaga yung kanila pong pagbabasihan pag once na na-hit mo na yung 2 requirements nila. Kasi pag na-hit mo na yung 2 requirements nila guys, hindi automatically na-monetize ka na. That time, i-email ka pa lang ng YouTube na kung ikaw ay eligible or hindi eligible na ma-monetize yung channel po ninyo. So, ang requirements nila guys, or magbabase sila doon sa criteria na 5 tips din na ito guys, na ibibigay ko sa inyo. So, una, ang first step po natin, or yung pangunang tip na ibibigay ko po sa inyo guys is make researchable content. So, ito siya guys, yung make researchable content. Ito yung content na kung saan automatically pag ako yung subscribers at hindi kita kilala, tapos meron akong isi-search doon sa YouTube, automatically kung ano talaga yung pinaka-researchable na content ang kailangan po ninyong gawin. So, ganun po siya guys. For example, kung sa motorcycle, kung karamihan kasi sa mga viewers ko is more on motovlogs. So, ano ba yung pinaka-effective na way na maging researchable content ka? Unang-una is yung tutorial. So, tutorial yung pinaka-the best way para mabilis na ma-research yung inyo pong YouTube channel. So, katulad sa mga previous na mga videos ko about motorcycle, about sa motorcycle tutorial din siya guys. So, yun po yung ginagawa ko. For second naman, kung ikaw naman ay, yung vlog mo naman is more on music, so, ano ba yung pinaka-latest ngayon na content ang madaling i-research? Lalo na sa panahon ngayong November, malapit na ang Pasko. So, ano ba yung pinaka-mostly na nire-research ng mga tao? Not only in the Philippines, but kahit sa ibang bansa, in the whole world na siya. So, ano ba? Syempre, mostly Christmas songs. So, yun po yung mga nire-research po nila, guys. Then, about naman sa cooking yan. Sa cooking naman din, marami ding mga researchable. Kung dito sa Pilipinas, mga sangkap Pinoy, ganyan. So, kung paano magluto ng sinigang, paano magluto ng adobo, mga ganyan, or mga Asian cuisine ko sa mga ibang bansa din. So, yan guys, yung pinaka-strongly. Hindi lang dapat tayo upload ng videos, tapos, ganun agad siya. So, kung nakikita nyo guys, kung upload lang tayo ng videos, tapos, hindi strongly na researchable yung content natin, nakikita nyo guys, or kikita nyo doon sa inyo pong mga viewers, medyo mahina or mabagal, minsan patay pa yung viewers natin. So, yun po yung una po natin isipin. Kung ito ba yung ginawa natin video is researchable ba siya? So, ito ba'y mahanap din ba agad siya ng mga taong nanonood? Hindi lang dito sa Pilipinas or kahit sa ibang bansa. Yun po yung number 1 tips ko para sa inyo. So, second naman guys, yung second tips natin is yung create a catchy title.
So, ito guys, yung base, kung nakikita nyo rin agad, kung nakikita nyo rin din, doon sa mga title ng mga previous videos na in-upload ko guys, dito sa aking YouTube channel. So, makikita po ninyo guys, mga catchy titles po lahat yun. So, kailangan hindi lang basta pag nag-upload ka ng video, for example ako, motovlog ako, rider ako, nag-rides ako, tapos gagawa ko ng video. Tapos, ang lalagay kong title, nag-rides ako doon sa Tagaytay. So, hindi siya, para sa akin guys, hindi siya accepted na maging researchable content. So, gagawa ka ng researchable title or catchy title, sorry, move on. So, sa title natin, yung catchy title, yung alam natin na talagang mariresearch agad siya or tatatak unang-una sa mga subscribers pag once na nag-research sila doon sa ating sa YouTube apps na yan guys. So, for example, katulad ko, meron akong tutorial about doon sa change oil ng motor. So, ang ginawa kong title, paano mag-change oil ng motor. So, specific guys, kailangan straight to the point tayo. Anong motor ba to? So, nakalagay doon, Honda Beat. So, sa mga, for example, ako guys, gusto kong malaman kung paano matuto na mag-change oil sa motor ko. For example, ang motor ko is MIUI. So, automatic yan, isi-search ko agad paano mag-change oil sa MIUI 125. So, direct to that point tayo guys. Kailangan yung title natin is a catchy title talaga siya na talagang mariresearch sa agad guys. So, kung makikita nyo na yan sa mga previous na mga videos ko na naka-upload, so, makikita nyo lahat guys, straight to the point lahat ng mga ko dyan, mga title ko dyan guys. Para nakakasigurado ako na pasok pa rin siya doon sa catchy titles na kinakailangan. Then at the same time guys, yung pangatlo po nating tips, ito po siya guys is yung title, description, tagging. So guys, dito, sa title nga natin guys, nasabi ko yun sa tips number 2, na which is yung catchy title, kailangan strong yung title mo. Hindi lang yung basta nag-rides ka, gumawa ka lang ng title yun na yun. Guys, kailangan natin gumawa ng strong title. Kasi parang Facebook lang yan guys. Kung nag-upload ka ng video at wala kang viewers, matatabunan ka ng mga videos or mga vlogger or ibang mga nag-upload ng video guys na strong yung kanilang catchy title. At the same time, malakas sumakot ng viewers. Matatabunan yan. Parang sa Facebook lang yan. Doon sa group page, nag-post ka. Tapos, wala masyadong comments. So, tapos maraming mga nag-upload. Siyempre, matatabunan ka doon. Siyempre, magko-comment ka doon ng up, para umangat yung picture na in-upload. So, dito rin guys sa sa YouTube, ganun din siya. Pero, hindi tayo magko-comment ng up, kasi hindi naman effective yun. So, kailangan strong yung title mo. Then, yung description natin guys, based rin po sa mga nakikita ko, sa mga kasabayan kong mga small YouTuber or small vlogger ngayon. So, nakikita ko rin sa mga videos nila, yung description nila is medyo hindi masyadong strong yung description nila. So, kailangan strong description din po tayo guys. Kasi, dyan din nagbe-base para umangat yung video natin or magiging highlight yung video natin pag once na nag-open tayo ng YouTube apps. Then, at the same time guys, kailangan may tagging tayo. So, for example guys, yung tagging natin, kung ano yung title natin, yun din yung ilalagay natin sa description. Yun din yung ilalagay natin sa tagging. For example, may tagging ako. Ang ginawa kong video is about sa paano mag-change oil ng motor. Ng Honda Beat. So, ang nakalagay din sa title ko, paano mag-change oil ng motor sa Honda Beat version 2. Yun din yung ilalagay ko sa description ko. Then at the same time, yun din yung ilalagay ko sa tagging ko. Sa tagging ko naman guys, nasa 500 words yata yung kailangan doon. Pwede mo siyang punuan doon. So, aside doon sa paano mag-change oil ng motor sa Honda Beat, ilalagay mo rin yung tagging doon, yung channel mo, hashtag mo nakalagay din doon. At the same time, yung mga related na video na pwedeng pumasok yung video mo pag wasa na research siya. For example, paano ilagay nyo sa tagging is motorcycle tutorial. Tapos, paano
change oil, paano i-reset yung motor. So, lahat ng mga title na paano guys, pwede nyo siyang ilagay doon as a tagging. So, para at least, pag once na nagpunta, for example, nag-research ako doon sa YouTube app, nilagay ko doon sa research is paano mag-reset ng motor. Pag click ko yan guys, automatic na lalabas yung video mo doon. Ganun siya guys. Kaya kailangan strong yung title mo, strong yung description mo, pati yung tagging mo. Kasi once na na-hit mo na yung 4,000 watch hour at saka yung 1,000 subscribers guys sa YouTube, pag once na eligible ka pa for monetize sa inyong channel, ang basihan din po nila guys, kailangan yun din po yung tatlo, title, description, and tagging. Marami pong mga hindi nakakapasa sa monetization dahil karamihan sa kanila guys is bumabagsak dun sa tatlo, title, description, and tagging. So yun siya guys, yung pinakaano doon. So yung pang-apat naman natin na tips dito is yung create a powerful thumbnail. So yan guys, yan ang hindi rin based din sa nakikita ko sa mga kasabayan kong small YouTuber, hindi rin po nila alam yung powerful yung thumbnail na ito. So guys, pag gumawa tayo ng powerful thumbnail, ito guys, for example, ako, subscriber ako, mag-open ako ng YouTube apps. So may ni-research ako paano mag change oil ng motor sa Honda Beat. So, titingnan ko agad, syempre tayo, nagbe-base tayo unang-una sa picture. So, makikita natin yung picture na yan. I-scroll muna natin yan, kahit alam na natin yung title, lumabas na, nakita na natin. So, makikita rin po natin yan sa picture, sa thumbnail. So, kailangan powerful yung thumbnail mo doon na parang nangaakit ka ng subscribers na ito yung pindutin mo para makita din agad nila. Ganun guys, kailangan powerful yung iyong thumbnail din po dito. So, katulad din sa mga previous videos ko, na ganun yung ginagawa ko. Sometimes may iba, lalo na yung mga first vlog ko, medyo hindi pa masyadong ganun strong. Pero, natitrain ka, nasasanay ka hanggang sa gumaling ka sa paggawa ng powerful thumbnail din dito. Magiging creative ka talaga dito, guys. Then, yung panglima naman natin is yung create a video according to trending. Ayun. So guys, dito guys, pag gagawa tayo ng video, hindi lang tayo gagawa ng video ng basta-basta lang. Kung gusto mo naman na humakot ng maraming viewers at maka-reach ng 4,000 watch hour. So dito guys, for example, katulad ko, motovlog ako. Then, nakikita ko sa mga videos ko na paangat yung viewers ko. Pero may goal ako, gusto ko ma-reach yung 4,000 watch hours bago mag-end yung year na to. So, ang ginawa ko, nag-upload ako ng mga trending videos. Ano ba yung mga trending videos sa bare months? Ano ba yung mostly na nire-research ng bare months? Siyempre, pag bare months, alam na natin, Christmas songs, Christmas remix, kasi malapit na yung mga Christmas party, disco, about Christmas. All Christmas songs, all disco remix, yan guys, yan ang mga in-upload ko. Kasi guys, pag once na nag-upload ka ng trending videos, or kahit sa TikTok, yan. Kung pag nag-upload ka ng mga videos na trending guys, mabilis siyang umangat yung mga viewers mo nun. Then dun sa viewers na yun guys, doon tayo hahakot ng watch hour. For example, sa isang video ko, dito guys, sa isang video ko na Christmas song, nag-upload ako. Then meron agad ako sa isang oras na 100 viewers. Worldwide yan guys ha, hindi lang sa Pilipinas. 100 viewers. Tapos yung video ko is 1 hour. So sa video na yun guys, sa 100 viewers na yan, hindi yan lahat tinapos ang isang oras ng kanta or ng video mo. Nasa 10% lang yan. So sa 10% ng humakot, na nanood ng videos mo, sa 10% na yon out of 100 viewers, yan yung naka-reach ng, na napanood nila yung video mo ng tapos, na tinapos talaga hanggang sa pinakadulo. So, kung isang oras yung video mo, tapos may 10 tinapos yung video mo, meron ka na agad na 10 hours on that day.
Then, the rest nun, yung iba accidentally lang napindot, yung iba naman hindi tinapos, naka 30 minutes lang, yung iba naman 10 minutes, 5 minutes, nakadepende yun sa mood ng subscribers. Pero yung strong na yun, at least dun sa 10 na yun, meron kang 10 na nakatapos ng iyong kanta. So, additional agad yun. So, 10 sila, 1 hour yung video mo, so, automatically, 10 hours agad yung madadagdag sa'yo. So, ganun siya, guys. So, ayun na nga guys, kung gagawa naman tayo ng trending videos, for example, yung mga kanta ng Christmas, siguraduhin natin guys na hindi tayo maka-copyright claim. Please charge the battery is low. Okay. Then, kung maka-copyright claim naman din tayo, huwag po kayong magproblema po doon. Huwag niyo pong problemahin yan kasi pwede naman po siyang i-edit. So, for the next vlog po guys, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-edit ng copyright claim na video. So, yun guys, sana dito, meron kayong napulot na tips about doon sa pagmamanage or paano ba ma-reach yung 4,000 watch hour at saka yung 1,000 subscribers po natin guys. So, kung nagustuhan po ninyo yung video, wag po natin kalimutan na mag-comment dito po sa baba. Ayan, kung may mga katanungan po tayo or pa-shoutout. Kung may mga pa-shoutout po tayo dyan, guys, pwede nyo pong i-comment yan dito sa baba. Then, i-like nyo na rin, guys, kung nagustuhan niyo yung videos at i-share nyo na rin din po siya. So, once again, guys, I am Stephanie Merx, ang lady rider at vlogger ng Cavite. Have a great day!